ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. Alat nga na ta, malipot ang panahon. Hoy, bigyan mo, baby, bigyan! Hey, hey! Hey, hey! Oy, mga fans, pakusuga ang radyo, 3:00. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan, mas magayon kung may merindalan, mga samno. Sa pagkabuhay ni Intawa, programang pampansuelo sa hapon. May health tips, asin, tataramon, oy dangogaan sa kuyang orasyon. Hey! Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, ni Bibi Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon, dahil iba kundi radyo DZGB. Oy, pinkyon mo, baby, pinkyon mo, baby, Bibi Henry, Henry. Pinkyon mo, baby, pinkyon, baby, dahil iba kundi radyo DZGB. Oh, yeah! Makamundoon man yun nangyari sa Ateneo di... Singan ito oh? Ateneo di... Stress, anong naging Ateneo di Kwan? Ateneo di... Istoryahan. Sambuanga, ano? pumoy? Nako, ano ang nangyari mga tugang sa kwanta? Ano ang mga nangyari sa kaubinisan tangunya na iba? Ha? Pagkonsuelo Ano ang nangyari mga tugang sa mga kaubinisan tang iba? Adi, imagine ha, oy dang duwa po mga tugang sugadan sa shooting incident duman sa Ateneo de Zamboanga University. Ano nangyayari sa tuyang niyan? pinkyon mo, baby, Di ko na masabutan kung ano ang sitwasyon ta ano. pinkyon. Di ka muna, ako na sa totoo lang ako sa edad kong ini, naadit ako kan mga pangyayari. Bata nagtataga extra man kita dyan sa mga universities, di ba? Na ano yan. Kaya naadit ako kang araw kaya ng sitwasyon. Dahil mo na aram kung paano daw yan, adi? Nang paglaog mga tugang, ang apot ngun yan, duwa baga sugadan duman sa Ateneo di Zamboanga. Ang apot ngun yan kung paano po nakalaog sa estudyante na may darang balil. Di ba? Guro ano dapat ba na ang gabos na mga na eskwelahan ko? Daigwa ng x-ray? Ha? Paano na iyan na, alibaba, ano ang practice tango niya dito sa mga eskwelahan ta? Ang mga practice sa mga eskwelahan ta, ang mga auto, minadara mga tugang ki, minadara po ang mga eskwelahan, minarequire sa mga estudyante, sa mga tagsadiri, mga estudyante, ki karpas, minarequire mga tugang ki karpas. Ngunyan, pag may karpas ng auto, dahil naman na Ronald pigi inspection ko nung kan auto, buda so estudyante na luminaog dyan, na nagda-drive mga tugang kan sa iyang auto. Iyan ngunyan ang concern tay, ha? Dahil naman inspection ng auto, takon inspeksyonon mo, gari mga tugang magkakausaki traffic dyan sa entrance kang sa gate mismo, kan eskwelahan. Buda, di ba? Pag ma-require ki gate pass, may bayad so gate pass. Pag nakabayad, paglaog mo sa eskwelahan, bubukasan lang kang estudyante sa pintuan, kan sa iyang auto, sa window, diretso na mga tugang, laog na. Paano mo ma-inspection kung ang bag ka iyan o igwang daradara iyan mga tugang na badil o may kung anong daradara ka na pwedeng magwala dyan sa loob ng eskwelahan? Ang kapot ngunyan, gari ba ko masyadong secured kita, di ba? Pero iba ko kita masyadong secured sa mga eskwelahan tayo. We do not know mga tugang the safety of our students, our pupils, and mismong sa mga school personnel. Pati sa tuya mga tugang na mga teachers, professors na nagtuturo dyan. Makaditon bagani. Pero na ikapira ng insidente ini. O mahirigpit naman ngunyan.
Ay kapara ng insidente yan na pag marikon paglaog kang estudyante pwedeng kapkapan dyan sa gate kundi kung may auto paano nakalaog mga tugangan na auto ang estudyanteng may darang badil yan ang nga po o bata so an may kasalan so ama niya suspendido kasabi nagtatrabaho da sa Bureau kung ito anong trabaho ka nama so ama baga so ama mga tugang nagtatrabaho sa tanap madil lang joker tanapon ko so rinlive an anama niya nagatrabaho mga tugang sa kwan sa nagtatrabaho so ama mga tugang sa Bureau of Customs. Naling muna yan. So ama aki ang nagpasaway, nire-relieve so ama sa Bureau of Customs. What happened? Anong connection? Diba? Anong connection dyan? Mga tugang, kang rinilive ito. Ako na double pok sa pamilya. Ano nang nangyayari? I do not know. Ko tabi ma-explicar what is happening today. Ako, nagtataga extra ko dyan sa mga eskwelahan. Maka diton baga sa mga nako. Diba? Hello, good afternoon, good morning amigo. Good afternoon amigo. Good afternoon. Tama ding ibigon sa kuyang hapot. Ano nangyari ngunyan sa ibatang teenager? Bako gabos, diba? Nakadit may badil, masok bit ki badil, ha? Di ko kayang i-explica. Ako nga ni Migo, para basa-basa ko na so. Gusto ko nang maghapot ki mga psychologist o psychiatrist. What is happening today sa tuyang mga teenagers? Wifi. Po. So nabasa ko sa thread, Oo. duwang estudyante ang gadaan, Iyo, tama. duwang security guard ang gadaan, Oo. tas siyam na lugadaan. O ta sabi, so security guard, ang tumini indo duman sa aki. Iyo daa. Anday ko pa Migo na sususog kung ano nangyari duman sa shooter. Iyan anday ko aram. Deki Bareta, deko pigasaro-saro ko ngunyan sa mga online sources. Kinonfirm lang kang Ateneo de Zamboanga na duwa ang gadan na estudyante. Duwang estudyante, may duwa pang gwardya, So, security guard, gadaan, duwang gwardya. o saka, Tapos siyam pa na others ang lugadaan. oo. Ano nga ni paling badil so ginamit? Pig- Sarong kalibre, 9mm, Glock 9mm, oo. tapos sarong M16 ang nakakaanduman. Ata na nga ni, pinaran o kan aki ko ki video. Gare sa naso aki nagkakawat sa kuhan sa ano ini? Tatao siya pare, tatao tabi siya kan paggamit kang badil. Kaya nga ni, Naadit ako, bata. Pinagkataga dyan man kita sa mga campuses. Naadit ako, Migo. Kang sitwasyon sa palibo, di ba? yan, dahil ko aram kung ano ang cause ka yan eh. Ibaan thinking mo yan kan ito ng mga Gen Z. Ata na nga ni na. Dalagan kan isip nila. Oo. Ay, nako. Difficult. Siguro kayo po hanggang professional ang mag-analyze. Paano rin mapundo, adi? Di ko masabutan kung, ngunyan maaraksyon. Magiribo ko niyang kiro, tamay nangyari. Pero habang day, paano hapot yan, Migo? Paano day na maulit yan? Oh. So kung halimbawa sabi VP, nangyayari ba ganyan sa US? Oh, yeah, correct. Correct. Nangingagas. Mm. Nangingagas pa naman, ang badin, madali makakuha. Oo. Pero sa kuya, very strict na bagaan PNP na. Ata na. So ama pala, sa nabasa ko, dahil ko alam kung tama, pero ang nabasa ko, so ama, chief daakan police customs. Pare, sa Bureau of Customs, malangan iso bareta ngunyan, so ama niya, rinilib na sa trabaho niya, Renilib na. rinilib na sa trabaho niya, ta siya ang in charge kan bilang District Commander kan Enforcement kan Security Services sa Zamboanga Port. Oo, customs police. O, di ko alam kung anong correction ta rinilib siya. Oo, Budanday, pangunya na sususog pare, kung sa kinuha ka naki, sa badil, kung kaysa ito badil. iyo nga ni, kung kisa itong baril na ito. Oo. Tapos, paano na ilaog? Iyan ang dakula na hapot. Oo. At sabi, mahigpit na duman ng security. Yeah, okay. Oo. Oh, pero alangan man na may kaagmo lang ito sa ban. Duwang nga ning badil, halaba, paano, Kaya diba? nga, may sarong halaba, Oo. paano ito sa ban? Iya. Adi, ilan mo pa diya. Balikan ko lang tabi, Joker, so practice sa mga eskwelanta digdi. Di ba?
Ang eskwelahan nag-require na magkuaki gate pass, car pass. Kung may auto ka. Kung may auto ka. So mga aki, pwede mo itong may inspection, tamalaog sa gate, di ba? So bag, pwede ma-check ang gwardiya. Ining so, mga estudyanteng may auto, makuha kang car pass. Paglaog mo sa gate, bubukasan mo lang so mirror mo, so door window mo, ibababa mo, diretso ka na pa rin ang inspection. Di man nag-inspection ka ng auto mo. Oh. Magaling di sa UST Legazpi. Halos gabos man pare ng mga eskwelahan. Iyan ang question ko niya. Paano yan daw, adi? Yung hilingon lang sa ID mo, Oo. tapos diretso ka na sa loob. So, Atan. di man nag-inspection. Ada, yan ang kwan. Halos gabos na araw ka ng practice sa mga eskwelahan. Pag-obserbaran ko eh. Yung tabi ang nangyayari talaga kasi minsan nagalaog ako sa UST sa Legazpi. Oo. No. Nagalaog man ako din sa Madness. Oo. Dahil talaga ping-inspection pag may auto. Yeah. Siguro, karunong ko daw kayo ni ang Ched Buda, ang PNP, kung anong maray ka, ayan, adi. Yung tabi, dapat talaga i-improve din na yung Oh, security. saan nga ni ito sulite sa shooting ka ito? Saan nga ni ito? May nainot baga? May nainot na pero di ko na Lingaw ko na konsenso na inot eh. May nainot eh. Ah. Sa Metro Manila ito so nainot. Iyo, may nainot siya. Sinundan ka ini. Makaadit may ka magparaduman-duman sa mga campuses. Kan maka-adit kayo nito, primero, may high-powered firearm na gamit. Oo. Ikadua, kan magurang, nagtatrabaho sa sarong posisyon na may kaput na badil. Yan. Iyo, saro pa yan. Pagkata itong sunainot na sutiyaon man, pulis, Oo. bako yun, naku, aso badil ka ito. Ito ang ginamit ng kanso. Ayun man ang gasan nga nitong shooting na ito pa. Daling nga kuga. Itong latest eh. Unang latest. Ikaw ang sinundan. Itong sutiyaon niya, pulis. Tiyaon niya pulis, tama. Nanaimbul pa nga ito. Pig. Tapos, duman kino aso badil. Yan, oo. So may pattern, may ikadua na yun, may pattern, di ba? Oo. Na ang badil halik sa kaparyentes na may posisyon na Yeah. sila magkapot kay badil. Siguro from there, hilingon, Yeah. kasi may pattern ang naka-establish eh. Yeah. Okay. Pero makatakot tabi yan kung pareho mo, sabi mo baka nagkaturo ka man sa college. At nagatagaturo nga ni kita sa mga universities, buda sa iba pa. Kan makatakot Ma-edit kan me go. Kan makatakot kan kung nagadyan ka sa mga eskwelahan, hindi ka man nagaturo. Joker, Po. may reaksyon ka pa? May reaksyon ka dahil na? Wala naman. Kaya naman tabi. Okay na ito. Sige. Latas, ay, alat ko na. Sa Leyte pa lang sukuhan, sa Leyte pare. Sa Leyte so, inot. Sa Leyte. Sa Leyte. Narunduman ko, so tiyaong ka ito. Iyo, sa Leyte yun. Leyte. Oo. Ito ang primerong man na anak ko ang kibadil. Tapos Oo. hindi naman ngunyan sa Buanga. Pero napaisip ako naman sa imo ah. Okay lang na nagduduman ka, tama, turo ka. Pero kung nagduman ka, nagduman ka man maturo, Pwede talaga. grabe. Ingat. Latason pa ka pa ding salbatana ka. Delikado yan nangyayari yan. At na dito tabi ako bako lamang karaw-karaw. Makatakot. Lalo kung ikaw baga may akit ka nag-aadan. Ata na. Hindi ka mapapamungkak eh. Iyo baga. Ay nako. Sana tabi masolusyonan. Iyo sana makuha niya masod tama nasolve yan ng mga pangyaringan sa palibot ha. Okay? Kaya tabi. Sige Migo, salamat ha. Ingat na lang. Sisan mag-ingat. Ikatabi. Nata. Siyempre. Basta friend baga, kita ingat. Napaisip ako sa imong maraya. Sige tabi. Sige, Bye-bye. salamat. Sarawayon ini na. Iba man ang point ka ini man eh. Okay. Hello. Matibay talaga si Joker. Na, ara mo tama man sa point ni Joker gayon. Hindi, ikaw man naman mo na masok eh.
Oo. Mamabadil ka. Oo. Iba man mabadilon mo. Karay. Gato lamang sa alunan ko sa imo. Kaya nga, seriously speaking ka Migo. Yeah. National concern na Migo. Iyo baga. Nag-spill over na eh. Oo, Pati oo. mo niyan, sa Tacloban ito Migo, sabi mo. Atay yung nga. Sa Tacloban pala yun, sa Leyte. Ito, handgun sa nangon yan, may kasabay ng automatic rifle. Oo, iyo. So, alarming na Migo. Dakulo na sabi nga ni sa balita, may mga seriously injured. Oo. Kuda, mga Malaysian mo Migo, ang involved baga Migo, sa mga ayo-ayo. Yeah, siguro Migo, una gayon siguro magkaigwa kidrill sa mga schools. Kung ano ang gigibuhon, sa oras na may naglaog na nagpaputok, what to do? Yes, sarupain Migo. Madapa, takon may linog baga, duck cover and hold. Anong gigibuhon mo? One time na may luminaog dyan na may kapot na badil, ano ang immediate na dapat gibuhon kan estudyante mo akan teacher? Tama. Diba? Garo siguro ka yan. Tanga na may preventive na preventive. O si saan dadapaan mo o ano? Madapa ka? Kaysa ka madapa, dadapaan mo si Konsisay? Yes. Sana iba man naman napaan. Migo sa ropa. Ang mga gun holder, dapat sabi ba dyan, be a responsible gun holder. Yeah. Kaya, tayo nga imbulga mga akit pa. Sayin mo ako itong badil, may ito piling daw ang gilisensya magiging badil. At tayo nga ni Migo. Ang mga gun holder, dapat naka-safekeeping ang badil. Yeah. Kaya kumaga sa delikado yan. Yeah, correct. Hindi nga ni pating leaders ngunyan, mangalas ka ta, consistent is top 1 sa klase. Oo. So di mo masabing pigbubuli, Oo. Matali sa klase, pero top 1. Oo. Kaya, grabe. Matali detong suspect pare. Number 1 nga sa eskwelahan. Matali day. Kaya nga kaya malibong ka, ito bag nakagi, sabi pigbubuli. Oo. Hindi mo yan, mabuli mo na. Anong Kaya rason? pwede sa klase. Ano sa iyang kwan? Ano ang sa iyang rason kung nata ginibo ini? Kaya nga Oh, kaya pigahanap ko ngunyan sa mga nakasurat. Ang sarupa, damay-damay pati. Iyo Sana baga. lalaki, damay sa ama. Iyo baga, duha lugod sa involved. Sa ama, sa aki. Ata na. Tinanggal pa sa trabaho. Kaya nga susyugon mo yan. Dapat talaga maging responsible. Tapos sarupa migo, sa inspeksyon na manong sa checkpoint. Tama maga. Ang iba baga, kung mo, makamas baga sa mga otoridad, kung mo nagka-auto, dahil ka na, laksa lang. Correct. Oh. Dapat parehas, magmotoran, mag-auto. Nanggad. Treatment mo. Nanggad. Hindi mo na rin para pag naka-auto mo ka. Sige na nga yan. Yeah. Parang ang kampante ka pero di mo araw. Buda siguro Migo, kung nalibawa nga ito, day mga maka-traffic sa mga entrance kan auto, sa Gabos Gate na parking area, kada park, may matchik na gwardiya. Yes. Mga pag-park mo duman kan kasarong kotse, maduman sa gwardiya i-check kung ano dara kan aki. Yung nga Parang Di ba? minsan, makatagod mo sa gwardiya, garon dara kan 38 man sana. Matindi ba? Nali mo kung totoo itong balita na may donggar dyan nagadaan. Anong gananin lang? Araliputon man sa nangani. Kaya nga kumbaga sa Ay nako. Pero sana talaga mapundo ni tayo nga Yeah. nagsasampu na. Yeah, correct Migo. Makadit magmaki kang estudyante. Oo. Di mo na isus dahil man lugod. Okay. Sana. Pero yun talaga Migo, ibanan mga dahil na ibalik sa panahon. Yeah. Yun na yung panahon na dito maramang kung anong kaisipan ka mga ati. Ano napan. Pero siguro continuous ang kan magurang talaga. Yeah. Intervention. Okay. Tapos nakarahayan. Tanganing dahil mga lead sa araw kaya. Okay, Migo. Salamaton tabi Salamaton. Di ba? O, kamutabing nanggugunya ng mga magurang. Siguro, panahon na i-training taan sa tuyang mga magtaga-orient kita. Kami kayo sa, saan ka pinturang Boy Scout kayo dito? Basta may mga oriente. Sa CAT mi kayo sa high school. Pinturang pag nakanagog kang pitok, harayo sa imo, harana-harani sa imo, ang primero mong dapat gibon, dahil ka magdalaga na tindog. Dumapa ka. Ang problema lang, Ronald, pag duminapa ka, so tawo, nagdaralaga, natungtungan ka. Magkaroon ng problema, Deki tamang sistema ko nang gigibohon. Pwede kayang makusog ang bot kan sarong aki dahil pwedeng konsentidor ang sarong magurang.
anhapot sa inhali subadil kisa ito tapos paano makalusot sa loob kan eskwelahan. Iyo nga nang haputa, di ba? Iyo mga tugang ang hapot na adit man nga ni ako tadyan nagaklase ang aki kan pamangkin ko maray nga ni safe siya. Iyo bagang pigasabit ha. Happy founding anniversary po sa Life Saving and Protection Force ng Pilipinas, the Bureau of Fire Protection. Alright? Kuya, nag-drive ako ng kotse sa National Highway, nag-helmet ako pa siguro. Ay, natain ni tayong reaksyon kay ni, sa bago pang agay ni. Alright, o di sige, sandali. Aramon tamo na mga tugang ang report, hali po dyan sa luwas. Madali lang taon ni may text. Analysis. Gabos na involved are parents authorized gun holders. Sure na tinuruan ng mga aki sa gun operations, once na offend, magwawala without thinking ang aki. Iyan. Pwede. Yung mananggad sa mga investigasyon, nakukonektar mga tugang sa mga aki, nagwatabi kay siring na bagay. Pero ang hapot mo niyan, mababasol ang aki. Sa DC Man gayon. always Something is wrong, mga tugang along the way. service. Kay po magkondukta kipigapod na root cause analysis, di ba? Pinky on Root cause anong kausa kung nata nangyari yan? si Henry Di ba? ang lalaking Iyan ang dapat alam. inuumaga. Nasa linya, mga tugang si Karen Ala. Karen Kamen. Yes, Vite Henry. Petsa 24 kan Agosto sa Lunes. Ulitin ko, August 24 sa Lunes. Ma-pay out na Vite Henry ang LGU Legaspi. Kanso 1,500 pesos na pang second quarter na social pension. Kan mga padaba niya itong senior citizen. Digdi sa Legazpi City. Iyan, Vite ang kinumpirmag ni Madam Nelia Baladilig ang Ostahead kung sa sinabi na sa Ibalong from Forex Station o ICR, gigibon ang payout 8 a.m. to 3 p.m. Sa gabos na iyan na 3,522 na mga rehistradong social pensioners na mga senior sa Legazpi. And the daroon di Henry, sinabing ipapotocopy sa naan OSCA ID o sa senior citizen ID. As in, pinirmahan na ini, magkatulo sa likod. Pero darahon man gilaray, so original na ID. Kung day makakua, maggibuki authorization letter na may kaibang valid ID. Lentas na to be pwede nag-agad man dispensa sa opisina kan Office of the Senior Citizens Affairs kan Legazpi sa naging delay. Sa pinatapos man sa na talaga, so Ibalong Festival, ngani magkakuaman kidan ni for payout para sa mga ini. Ngunyan final na yan, August 24 po, Vite Henry, sa maabot na Lunes, alas 8 kiaga, sagkod alas 3 yan gihapon sa ICR. Ano nga nang i-release para sa anong bulan, anong quarter? For second quarter na Vite Henry. Second quarter poon, Enero, Pebrero, Abril, Mayo, Hunyo, Opo. 1-5. Ano nga nang kausakan delay? Ang delay Vite Henry, dahil day man talaga sinakukuan na venue, very occupied. Tigdi sa na under jurisdiction kan Legazpi, nag-ibalong baga Vite Henry. Okupadong marayso mga venue. Bako ang saro sa kausakan delay ka, so itong tulos na proseso ang papeles? Aha, Ako iyo. tapos, takul pa Vite Henry talaga. Oo. So mga pig-aragyan kan payroll, nag-aagi pa ngayon sa city budget, tiga papirman pa sa city treasurer, na si city mayor, tapos tiga inutuan pa data di Vite Henry, saan sinabi ni Ma'am Nelia, gari tig replace ninda, so mga day naman mabalik na mga senior citizen na nag-arabroad na, buda sa mga garagana. Ngunyan, aro kene. Kada bulan gayon, ako po, naman ako nagbubuota, sina mga matibayon, kanta respetado tayo ng mga seniors na ini, ng mga padaba tayo yan. Siguro kaaday na damat gayon, unang aramon, magkiklear kang listahan. Aramon kung si beneficiary kang, ano yan, social pension na yan, sorry, paano na pang-term kaya, ano? Sisay, tapos siyempre, may nag-abroad mananggad. May nag-abroad sa langit. Sorry po, mga padabang seniors. Di ba? Di man maiwasan. Naman kita ka, boss?
Sa piso ko, kada end of the month gayon, ma-check kung isay na ang na dapat halyon sa lista. Tapos, ang pag-abot na kang last quarter, kang kada quarter, last month kang kada quarter, pagpatak pa sa kang primerong bulan, i-proseso na sa papeles. Roger on that. Ano ko taka, Yan, i-proseso hindi ng papeles na pagpalampaso na matamapos pa. So last month, kan sarang quarter. Iyo, tamad para aralat naman. I-proseso na kata sa papeles. Ano kang pipaoranan akong apudigdi. Ako na sunang problema lagod. mga pag sa iba pa nagsulag pa sa ko minatara malanito na. Nagkadaramay na si alkalde. Oh. Ngayon, bako man ang problema kang alkalde? Kung susunodon mo, bako man ang problema kan mayor? Problema iyan kan sa mga nagpoproseso kan mga papeles buda ko nang dapat giribon yan. Imagine Abril, Mayo, Hunyo, ano nang bulan ngo yan? August Sobra na. sang bulan na delayed manangad. May kakalinto raon manangad. Makatapusan na baga. So iba baga pag delayed maugma. So iba man pag delayed mamundo. O digdi sa seniors kan na delayed mamundo. So unexpected Siyempre. baga na delayed siya, mamundoon siya. Oh. So iba, Iya. pag delayed maugmahon. Nag... Alun do? So, kuul ko pa na sa... Ano? Wala. Naget ko. So iba nga na, pag delayed na, i-text ka, Hoy, bakit? Hoy, ano nga? Reply ka please. Bakit? 2 weeks na hindi ako ninadatnan, delayed. Ayosin mo, baka kwan lang yan, nagka-problema lang, ha? Hintayin mo lang. O, bilihan kita ng kwan, okay? Anyway. Pero okay seryoso, ang release sa Lunes, Pizza 24 sa ICR. Opo. Bita no. Tapiri man bagot ang release ka iyan. Ngani ngayon kundang binyo. Ika ngayon Henry Maceda, gari madunungon ka ngayon kunya napon. Kung bisikan mga ibalong festival ang mga binyong iyan, kuta na, pwede man ang gibon sa mga barangay covered court. Barangay. Oo. Di ba? O ngaya. Ini ngayang bul si Manang ini. Cluster ngaya kan mga northern barangay sa bangkiro ng release. Kundi medyo, kaya pan mag-iba ka dyan ki security tabaka, bata may kwarta kang dara. Iwaga. Oo. Pero man na, magkawan sa na yan, kaya po sa security para maray ang pag-release. Kaya kung saan kan mga avenue na pwedeng gibuhon. Ika nga ya Henry madali mong taramon, antay kanyaon dyan. Ika daw ngayon magkwandigdi, magsinya. Ayun da. Ay, nako. Okay, o Monday. Ko. Monday. August 24. Sa Monday. ICR. 8 a.m. Aha. to 3 p.m. Nadangog ni Madam Lilia so nagpararapon sa kudigdi. Day manadangog. Ako mismo ang nagtaram. Oo. Nadaragit na. Siguro dapat Ano, makapag-grade sa nangyapon ka, mga madam? senior sa tuya. Agduman agang-aga. Tapos si Ma'am Lilia baga nagdangog na sa morning hirit. Eyo, sa nasa opisina na bitay. Kasuba ko nga ni, may mga kaulay na. Medyo magsingit. Pero anyway, nagibuan taman si paraan. Nato taman. Okay. Yan ang na-update di Henry, Karen Ala, DCGD News. Salamat, Karen. Hoy, bigyan mo, baby, bigyan! Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong liver aid. Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus. Multivitamins, may mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa hepatic protector, ay sustansyang nagbibigay proteksyon nagpapagaling ng liver injuries. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng na-damage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support
o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi lang kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po in Mercury Drug, Watson South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamin is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 3:38 na, mga tugang sa indong programang Pinky on Mo Baby. O sabi kan sa tuyang caller, piglay pa baga ito at ayungan, igungan akong nahiling, igungan akong nailing na sa YouTube, may video siya habang nag-shoot, nagkakaigwaki pagbadil sa mga panginak ko. Ay nako. Hello? Hello, Migo. Good morning. Migo, good afternoon. Yan, Migong, ining nangyayaring shoot out Oo. sa mga silahan. Ano yan, mangyayari yan, Migo. Oo. Ini, opinion ko naman ini, Migo. Yeah, sige daw. Because of the internet. Yeah, oo. Yan ang nailing ko. Kaya, ang gibunta is, paano mo mapipreventaran maglaog ang aki na may bag? Iyo ade. Kasi pigalag sa bag Iyo buda. Saan bag biglaog sa mga gamit yan? Pero manggod may basta may inspection ko ta kay alam makaw sa kidili sa gate pare. De man na bako man gabos nagigibo kaya na so ma-inspection para mag-ilingon sa bag. May maruluwas na naman dyan sa UP kaya na mga maral sa kaya na so sa indang mga private pakiraman. Pero ini suggestion ko lang pero bako ini applicable sa mga mababang paralan. Sa mga medyo marina eskwelahan. Suggestion ko lang dahil na magdarakibag ang aki malawag sa eskwelahan. Malawag ka, andara mo ID sana. Ini, Migo, suggestion ko lang ini. Kasi, ining mangyayari pa ini. Because of the internet. Yeah. Yaon, Migo, may nalawag ako sa internet na tuturuan ka kung paano gumadaan. Nako. Grabe, ano? Ngunyan, kung medyo uyam ka na sa sadiri mo, tuturuan ka nila kung paano ka nako, patawadon kita nin Diyos. Minailing ako ka, amigo. Dapat iyan ang mga ipagbawal ko na mga website sa Pilipinas, ade? Yan ang ko masabutan. Kung natin nagibok ang gobyerno, ilingon mo sana pare. Sige, go ahead pare. Basta sa kuya, tayo yan ang mga bagay na yan. Lalo na ining gobyernong ini, di man mangyayari yan. Iyo, alam mo, ika palang ki mga araw ka na mga website, may mga games na grabe ang kamug. Natad ang biban sa Pilipinas, pre. Sa Senado nga ni Migo, na may pinag-urunan ng Senado man. So game na pigapod na Roblox. Iyo baga, ito baga. Anong nangyaring wala man? Napunan. Natahuban na. Wala na. Pero nga ni na, ang ibang mga nasyon, mga matibayong ka na, ang 16 years old nga bawal mag-Facebook. So, still pigigibos mo sa Europe, ang ibang nasyon. Oo, talaga. Sa kuya, ang may penalty ka, parent. Una nga na isa na migo ha. Iligan mo, Manong Red. So, isa na simple. Uyan na porn site, natad ang biban sa Pilipinas. Yun baga. Maski, pag mag-type ka sana uto ka na. Maluwas pare. Yan mga porn sites na yan, natad ang biban sa Pilipinas. Iban mo yan, natad ang gigibok ang gobyernong iban yan. Di man talaga na bako kita araw kan China na biban talaga ka, boss. Ay na. Di ko alam kung nag-income dyan ang gobyerno, ano? Sa gobyerno man yan, Migo. Kaya ako mo yan, ang pigilin ko, tasing dahil man na magigilin mo ang gobyerno ta. Puro man sana yan. Kuya na may init, maimbestiga. Correct. Wala man solusyon na konkreto. Ako na ang pinaka-solusyon na pigiling ko. Kung igwat kita mga amigo dyan o ikamano, sabihin ko sa kuya kung kasi tigalaag ang badil sa bag. Malaog ka sa eskwelahan, daratara mo ang bag. Dahil man pig-inspect ang bag. Tama. To prevent na maglaag kang badil sa bag na kinuha niya duman sa drawer kang ama niya na badil,
paglaog mo sa guard, hindi ka darang bad. Iya. bag. I-provide kang eskwelahan, kilockers, ang kada sarong estudyante. Tapos nagamit niyang gagamiton sa loob ng eskwelahan. In a year, nakalag duman, ika madarang pagpalaog. Ata na. Suggestion ko lang yun, Mano, pero hindi pisilon pa yung mga materials, pero siguro makakagibo kayo sa mga ayo-ayong eskwelahan. Pero sa ababa, day man gayud makakaparupro. Yeah. Mahal man migo ang locker. Yeah, totoo. Sa mga ibang eskwelahan baga may garo sa estudyante, may locker kada saro, di ba? Yan migo pigiling ko na at least ma-prevent. Yeah. Ining mga aki na araw kini. Aram mo ang apod ko kan may mga anxiety yan sa utak nila. Na ang outburst nila is yun na yan. Ang endpoint is yan. Para mamidbid ako, para ma-recognize ako kang parents ko, hinigigibong ko. Iya. Oo. Yan kaya, sa ngunyan, abo ko na kan magtukar na sa kung paano maputol yan. Tabi man na maputol ko. Iyo, Migo. Talaga. Sige ka na lala pa. Tama, kaso nangyari ba itong yan na sa online na game? Kan nangyari kan di-block iyan kan so nagkaigwa ki shooting sa Leyte? Oh, yan. Di ba? Oo, itong Roblox kaya na ito, Migo. Una mo, sa aki nakawat. Tingin mo siya, sa aki nakawat. Pero, ang kakawat mo palanduman, mga gurang na. Ata na nga ni, ilingan na. Kan natahuban na, nag-impeachment na, dahil nakitapos ng Aurora. Parte ng impeachment. Tatakay po, di pwedeng i-block out ka automatic na? Yung nga, sa China baga, baka sa tanong Oo, sa China. oo. Kaya nakaduman kami ni Mrs. sa China. Communist kaya sinda, Migo? Internet. Communism kaya sinda eh. Oo, Walang internet. Kaya ako duman. Basta ako duman naka-Facebook. Oo. Ang pwede mo sa nagamiton duman, WhatsApp. Kasi itong application. Yeah, okay. Nata nagigibo ni Beto na. Nakagibo. Iyan na nga po. Ini ka, amigo, long term ini. Yeah. Pero ang pinaka-simple ko pinaka-magigibo na dahil maglaog ang aki sa iskilahan na nakapag-ito, ang locker na sa laog. Okay. Ang gamit niya sa laog. Okay. Ano lang bigay na suggestion ko lang kasi hining mga nangyayaring ini, malala pa ini. Oo. Ay, nako. Okay. Kaya i-control ka ang gobyerno ini. Ako, kung ako kontrolong ko yan, alam mo, yan na akinan, malaw ka dyan na may badil. Ako mismo sa edad kong ini, madapa na ako, Migo. Iyo. Pati pala, Migo, so shooting palang, pinus pa kang suspect sa Facebook? Oo, mo. Saka baga? Naka-camera, gano'n nagkakawat sa May camera siya eh. May camera siya. May dala siyang camera sa niya. Oo. Wala na iba. Okay, Migo. Salamaton. Alright. Okay. So in other words, mga tugang, mag-ingat lang po kita. Maging mag-ingat na nga ni po na dahil kwa niya. Tailingon nindo. Onis, so sabi kang, onis pigahanap ko, sabi ni Secretary John Vic Rimulya, so suspect pala mga tugang, gadan man, the alleged perpetrator of the shooting at Ateneo de Zamboanga University died on Tuesday morning. Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya kinonfirm ni John Vic Rimulya, mga tugang, na shooter tabi, gadan man. Di ba? O sige. Ay, nako. Ingat po kita, ha? Hello? Yeah. Hindi pa naman nangyari. Sabi mo sa bago, kung nag-i-income ang gobyerno, yan sa ang nag-i-income ko, so vlogger. Yung pula natalay pa biblock iyan na mga araw ka na mga indak. Ako nga na iyan na porn site naan. Simple yung na bagay, pwede siya nang i-block yan. Dahil nag-ibok ang gobyerno. Kaya nga kita pa naman sa Pilipinas, democratic. Aliyono na ya. Kaya nga sobrang freedom ang tito kan gobyerno sa tao. Totoo. Naabuso baga ako. Yeah. Hindi nga, sometimes maray man baga minsan ng ibang nasyon na araw ka ng sistema nila. Dahil nga,
Oh. kontrolado. Yeah. Unlike sa tuya, Mm, nakulon, masala ka sana. Ngunyan pa to, hindi ka na makadot-dot sa ake. Correct. Di ba ka? Nakulon ng mga batas. Kaya sometimes, may mga they don't believe anymore. Yeah. No? Okay, Migo. There we go, tayo. Okay, salamaton. Sandali lang ta. Nag-upload si Teacher Ophel. Sandali lang ta. May call paano ba to? Si Teacher Ophel ng Sunshine, may upload. Paano na nga ini? Na cellphone kong ini. Ilang Teacher Ophel, madali lang. Hello. Hello, Teacher Ophel. Hello. Hello. Hi, Teacher Ophel. Good afternoon. Condolence galing ko sa post mo. So, pig-post ko baga, si sister ko gadan. Iya, condolence tabi. Opo. May purple cake. Padarahan ta ikan. Sa inyo ipadara. Adi yan lang po sa estasyon na sana po. Naroon mo pa ipadaraan purple cake mo na masira mo nun da sabi kan nakailing. Tagos ma, pa-announce ako no interment kang tugang ko. Sure, pwede man po. Oo. Isend mo na lang sa ako. So, detail tabi Teacher Ophel. Ako magbasa na lang ulit-ulit. Iyo po. Sige. Thank you so much ha. Opo. Sige, bye. Okay, bye po. Sa inyo ipadara sa estasyon na. Tanong ko na ipadara. Sa estasyon na sana po. Gayo tabi. Sa estasyon na sana. Okay, sige. Thank you. Okay, Sige, thank you. bye-bye. Thank you so much. Welcome. Ayan. Thank you. Bye-bye. Okay. Teacher Ophel. Uyugon mo yan. Mapadara sa kuya. Kikik si Teacher Ophel. Namitan ko daw ito. Aliyo na po yan Mga tugang oras natin 10 minutes before 4 o'clock in the afternoon. Magbabalik po ang Pinky on. Magalipas kini. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ako si Nina Ortiz, taga Davao. Nung una, sobrang hirap ng kalagayan ko. May problema ako sa kidney at madalas pang tumataas ang high blood ko. Minsan natatakot ako, baka kung ano na ang mangyari sa katawan ko. Pero may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Uminom ako araw-araw at pagkatapos ng 3 buwan, malaki ang naging pagbabago. Mas magana ang pakiramdam ko, mas nakakakilos na ako ng maayos at ang blood pressure ko, normal na ulit. Maraming salamat sa Kidney Care. Malaking tulong ito sa buhay ko. Kung may problema ka sa kidney o high blood, subukan ang Kidney Care, isang herbal supplement na makakatulong sa pag-aalaga ng iyong kidney at kalusugan. Available na sa Mercury at mga suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Anom na dekadang nang nagsisilbi
min may pagmakulog asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relax. Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street. Air conditioners at ang pangarap mong smart and Android Google TVs.